Hi guys! So welcome back guys sa aking channel. So for this video guys, nandito po tayo ngayon sa Tarima Cafe. Ayan o, sa Risto, dito po sa Katmun. So along the road lang po yung Tarima guys. Ayan o. So yun po yung area, yung Tarima. So puntahan po namin. So hinihintay ko po si Marinong Humboy kasi papunta na po si Marinong Humboy dito. Kasi doon ako, doon sa Lasyon. So hinihintay ko lang siya kasi mga half hour siguro. Na, kita nyo, maraming mga bisita oh. Maraming mga... So yung problema dito guys is yung parking lot. Kasi yung parking lot area dito, wala pa po talagang parking lot. So nasa gilid lang po ng kalsada yung mga sasakyan nila no. At saka dito guys, dito naman yung daanan patungo dun sa Tarima. So yung hagdan patungo dun sa itaas. Ayan, so nandito po tayo ngayon. Ayan, dito yung daan. Parang mga 200 steps ata patungo dun. Diba? Yan guys, oh. Yan. Dun po yung na-area yung Tarima. So yung hinihintay na ko na lang is si Marinong Humboy. Kasi papunta na si Marinong Humboy dito. Ayan. So ngayon, dito tayo. Ito yung daanan guys, patungo dun. No? Every step guys is meron silang words or meron silang sinasabi. Ayan no. Ito yung patungo dun sa itaas. So merong music. Baka makapiright tayo nito. Ayan guys oh. Bisan asa ka pangitaon ti ka kay ikaw ra akong gihigugma bisag maabot pa ta sa Tarima. Ang ganda ng words nila no. So doon meron din doon. So mamaya na lang ako pagkaakyat doon kasi wala pa si Marinong Humboy. Saka merong nagbi-music, baka makapiright tayo no. Baka makapiright music tayo doon. You know, nagbi-music po talaga. So balik tayo doon sa parking lot or parking area nasa highway po. You know, ito yung daanan nila. Step ng step lang. So yung problema dito pag umuulan kasi baka madulas yung daanan. Dito guys oh, yung entrance nila. Diyan kung pinaparking yung motor. Ayan. Ayan guys, so si Marinong Humboy is nandito na. Ayan oh, si Marinong Humboy. Hi guys, good evening po sa lahat. Yung nauli mong helmet. Medyo natagal no kasi oo. Traffic. Traffic po kasi yung daanan patungo dito sa Tarima. Ayan guys, so dito na namin iparking yung mga motor namin, no. Punta na kami dun sa itaas. Dun, no. Dun po yung Tarima na yung may mga pagkain. So dito naman guys, open po sila Monday to Sunday. Ayan, no. Monday to Sunday, business hour 7 AM to 10 PM. So yung cut off last call order is 9 PM. So meron din ito nakasulat dito. Access road construction is still ongoing, temporary way here. Yan. So parang meron po access road silang ilagay dito na banda patungo dun sa itaas. Yes no? So ngayon punta na kami dun sa itaas. Yan. So yan guys oh. Dito yung daanan patungo doon. Oh. Ayan guys, so punta na kami doon sa itaas no. Copyright na daan eh.
Nindot kayo ko ano? Ng music. Nindot kayo ang signal diri ba? 4G diri ko. Oh. Yan guys, so punta na kami doon, no? Guys, good evening po. Papunta po kami doon sa tinatawag na Yes. Palima, no? Yes, kasama ko ngayon sa Jeff Studio. Yes, hi! Ayan, so punta na kami doon. Ang Tarima pala guys is nandun sa Oo. taas. So, yung mga motor namin ito sa Ay. iniwan lang namin. Doon nandun sa baba. So, every corner dito, meron po talagang sila sinusulat, James. Merong mga, Meron silang mga ano. mga parang quotes. Yan o. Merong quotes. Bisan asa ka pag Oo. Uy. So dito naman guys, meron din dito. Inhale, exhale, kapoy ka sa, pero mas kapoy ang relasyon. Ha? Kung ikaw ray gustong upadayon, maayo pag mukaon sa tarima kay pagkaon na may pa kay sa inyong relasyon. Ayan guys, copyright ini. Ayan, so patungo na kami dito guys. I-mute lang ko ni padungat eh. Rumar? Asa na kita, James? Wala. Ito lang yun, no? Dito na po kami. Pagmas ko. Pagmas ka, sige ko, ilas mo ba? Pinuwir namin yung mask namin kasi baka merong bubol dito.
Sisig. Kuan tips. Oh. Sizzling gambas. Sizzling chicken. Sa kuan. Pork chop. Kasi mga James. Pinagod ako Disney ako ba? Chicken barbecue. Kani. Grabe sa danan lang po. Ingon, no? Sa Facebook ba? Pwede naman kapilit sa Facebook. Eh? Ikaw sila naman. Kila. O niya. Oy. Why? Ako rin di ako wala dito. Wala bitaw, James? Promise. Kaya niya ano, mama? Yun sa Sama pa si Tips Mio. Ayan, si Tips Mio. Ay, pabalik po lahat ng order Ah.